Team, yung mga hindi pa nag-set sa mga bills payments, gawin nyo na guys. Open na BP natin kaya magpondo na para lahat ng kapitbahay nyo sa iyo na magbayad. Ito ang step para mapunta ka sa iyong bills payment portal. Just search at home.com.ph. Hintayin ang ilang sandali. At ikaw ay mapupunta sa overview ng ating company at i-click ang 3 bars na yan at click login and you will be redirected to your login portal. Just encode your username, your password, and then select login and you will be redirected to your dashboard. Pagkatapos ay piliin mo ang gift box icon at malalabas new order, Eload, bills payment, free text. Select bills payment. Katapos, mapupunta ka sa main menu ng bills payment. Pay bills. And then, may makikita kang mga biller categories. Isa na dyan ang utilities, insurance, telecoms, government, credit cards, charity, loans, and others. At kung makikita ninyo, mayroong universal wallet which is mayroon siyang 0.00, may piso sign. So kailangan lagyan mo yan ng pondo bago ka gumawa ng any transactions. Ang susunod ay kailangan mong tukuyin kung anong klaseng bills ang babayaran ng client mo. Say for example, mag-explore tayo. Uunahin natin ang utilities. Wait, and then mapupunta ka sa main menu ng utilities. Again, may universal wallet pa rin dyan. At sa utilities natin, meron tayong Albay Power and Energy Corp, Balamban Enerzone Corp, Batilec 2, Batilec 1, Benguet Electric Company, Cable Link. Scroll pa natin. Cagayan 1 Electric Cooperative, Cagayan de Oro Water District, Signal Mediascape, Cotabato Light and Power, Davao Light and Destiny Cable, and Ilocos Norte Electric Cooperative, Iloilo 1 Electric Cooperative, Iloilo 2 Electric Cooperative, Isabela 1 Electric Cooperative, Laguna Water District, Mactan Enerzone Corp, Manila Water Company, Marilao Water District, Maynilad Water, Meralco Bills Payment, Meralco Kuryente Load, Metropolitan Cebu Water District, Pampanga 2 Electric Cooperative, Pangasinan Electric Cooperative Incorporated, Pangasinan 3 Electric Cooperative Incorporated, Prime Water, Silang Water District, Sky Bundles, Sky Cable, Subic Enerzone Corp, Subic Water and Sewerage Co. Incorporated, Tarelco 1 Electric Cooperative, Tarelco 2 Electric Cooperative, and Bisay Electric Company. Yun ang mga pwede mong tanggapin na bayad sa mga clients mo sa utilities. Ngayon, babalik naman tayo sa biller category. Yan ang utilities. This time, susubukan naman natin i-explore ang insurance na category. Click lang natin siya at mapupunta tayo sa main menu niya. So, meron lang tayong tatlo para sa insurance. Manulife Philippines, Pro-Life Insurance, Sun Life of Canada Philippines Incorporated. Yan ang tatlong pwede mong tanggapin na mga bayad from your clients. For insurance, okay, balik naman tayo sa main menu. Our biller categories, select naman natin this time ang telecoms. Sa telecoms, mapupunta ka sa kanyang main menu. Meron tayong Digital, Globe Telecom, Innov, PLDT, Smart Bro, Smart Cellular, Sun Cellular. So yan ang mga options ng telecoms. So pagkatapos mo dyan, pagka na-explore mo na yan, balik tayo dito sa may
government. Try natin ang biller category na government. Wait lang, and then ito na, makita natin. So okay, meron tayong e-Census Unisys, MMDA, NBI, Pag-ibig Housing Loan, Pag-ibig Membership Savings. Scroll pa natin, Pag-ibig OFW, Pilipinas Teleserve or MSO, POEA. So yan yung mga options para sa government na mga bills na babayaran ng iyong mga customers or clients. So may mga forms lang dyan sa loob na kailangan mong fill upan pagka magbayad na sila. Okay, try naman natin ang credit cards. Sa credit cards, mapupunta ka, makikita mo ang Steel Parade, Universal Wallet, Bank of the Philippine Islands, Bank Card, Metro Bank Card Corporation. So yun lang ang tatlo para sa credit cards. Pwede kang tumanggap ng mga bayad nila gamit ang credit cards sa tatlong na mention natin. Okay, balik tayo sa main menu natin sa biller categories. This time, check naman natin ang charity. Sa charity, makikita natin ang nag-iisang UNICEF. Sa UNICEF, pwede ka dyan magbayad sa UNICEF lang. Okay, walang tayong option. So, balik tayo. Try naman natin ang ibang categories. At tapos na tayo sa may charity. So, punta tayo sa loans. Disturb tayo sa messenger. Okay, sa loans. Okay, try natin ang loans. Ang loans, mayroon siyang mga options for AEON, HC Consumer Finance Philippines. So, dalawa lang sila. So, sa mga loans, pwede kang tumanggap ng mga bayad sa mga na-mention natin na option. Okay, our partners. Okay, balik tayo sa main menu ng biller categories. Check natin ang others. Sa others, mayroon lamang tayong AirAsia online booking payments. So, pwede tayong mag-receive ng mga payments ng AirAsia, Cebu Pacific at Dragon Pay. Okay, so balik tayo. So, yun ang ating biller categories na explore natin. So, pagkatapos ka na, pwede mo i-check ang transactions pagka may transactions ka na successful. Diyan yung makikita. So, since bago pa tayo, wala pa tayong transactions. Later on, lagyan muna natin ng pondo ang bills payment natin kasi kaka-activate lang ng ating company ang bills payment. So, congratulations sa ating lahat ng mga dealers ng at-home online services. Para sa Team Dynamic Belgar, salamat guys sa inyong support at salamat sa pagtitiwala ninyo sa akin bilang inyong team leader. Salamat at hindi kayo sumuko. At magpahanggang ngayon ay magkasama pa rin tayo sa paglago ng ating companying sinalihan. Mapa-abroad man o mapa-domestic workers, tambay o self-employed or employed individuals. Thank you guys for trusting me. At ang masasabi ko lang talaga is please continue lang tayo guys. Patuloy lang natin ang nasimula natin at sana'y mas mag-improve at magiging successful tayo sa lahat ng ginagawa natin dahil hindi lang kayo o tayo ordinaryong nagtitinda ng loads o nagsusupply ng load as dealer or as a retailer. Isa na tayo ngayon sa mga options na pinagpipilian upang makapagbigay ng convenience para sa mga kababayan natin na nahihirapan sa pagpila upang makabayad lamang ng kanilang mga bills. So expect more blessings, expect more customers, and expect more prosperity sa ating business. Mabuhay tayong lahat. Over the past few years, companies or at home has been attracting so many people in this business. And now, we are gearing up for more success. Kudos and congratulations sa lahat ng mga co-homers ko, lalong-lalo na yung mga team ko at mga ka-dealer ko. At kung ikaw ay nagbabalak na magnegosyo dito sa Philippines, ikaw ay abroad o ikaw man ay tambay dito sa Philippines, ikaw man ay may trabaho, pwede mo siyang gawing part-time, feel free to visit at-home online services or just search m.me/apply official para diretso kang mapupunta sa aking Facebook page.
Or pwede mo ring i-open ang description sa baba para makita mo ang mga links at mga names kung may interest ka sa business na ito. Thank you so much.